Hi guys! So, prepare na natin yung ating ubad ng saging. So, trivia lang no, kapag yung core ng saging, ang tawag doon is ubad. Okay? Kapag yung core naman siya ng buko, that's ubod. So, eto yung ubad ng saging. Sabi ko nga kanina, sa Ivatan or in Batanes, ang kanilang ubad version is definitely yung roots ng ating saging. So, sa ating recipe, we will be using both the ubad na trunk at yung ubad na roots ng ating saging. All you have to do now is to coarsely slice and chop everything, and then after which, drizzle natin siya ng konting salt para mag-extract yung kanyang liquid and then pipigaan, and we're ready to cook. So after natin mag-coarsely chop or slice ng ating ubad, binabara natin siya ng konti ng asin, and then after which, kailangan natin siyang higaan para matanggal yung kanyang excess water. So, matanggal yung kanyang water. Hindi ba yung pait? At yung pakla na rin. Ayun, May pakla kasi may pa. tumawad. And for our complete set of ingredients, ayan, umpisahan na nating lutuin ang ating ginataang ubad ng saging. So, binuksan na natin yung apoy. Maglalagay tayo ng mantika, panggisa. Mainit na yung ating mantika, gisa na natin ang bawang. Sunod natin ang sibuyas. At syempre, pag may gata, hindi pwedeng mawala ang luya. Okay? Alam naman natin na ang gata at ang luya has that perfect combination sa isang dish. Ayan, nagisa na yung ating aromatics. Ilalagay na rin natin yung ating tuna. For this particular recipe, I'm going to use San Marino corn tuna. So, I'm using 2 cans of San Marino corn tuna. Maglalagay din tayo ng paminta. For this particular recipe, I'm using white pepper para, ayun o, malinis pa rin yung ating white na gata mamaya. Nagisa na natin ng maayos yung ating tuna, ilalagay na natin yung ating ubad. Okay? So, this has been soaked in salt and then na-squeeze and then inugasan natin siya ng 1 beses. So, igigisa natin ng maayos yung ating ubad. Nagisa na natin ng maayos yung ating ubad. Ilalagay na natin yung ating pangalawang tigang gata or yung ating coconut milk. So, we will let this boil and then isi-simmer natin. A little, i-dry up natin yung ating coconut milk and then saka natin siya isi-season ng salt and then after which, ilalagay na natin yung ating kakang gata. So, we will leave this for a while. Check na natin yung ating ubad. Ayan, medyo nag-dry up na siya. Pwede na nating ilagay yung ating kakang gata. Alright. There. At this point in time, we will let this simmer.
At pagmamantikahin natin ng konti yung ating gata. Ayan, so isisa na natin yung ating ginataang ubad. And konting halo na lang. Hindi na natin i-dry up yung ating gata para meron pa ring sarsa yung ating ulam para masarap sa kanin. We're good with our ginataang ubad. Narito na ang ating ginataang ubad ng saging. Mangan! And if you do love this video, please do like and share and drop a comment. At kung bago ka sa channel natin ito, huwag kalimutang i-subscribe at i-hit ang bell button para ikaw ay parating updated sa ating mga newly uploaded videos. Thank you so much!